Sa ulo ng mga nagbabagang balita, kahalagahan ng fire safety ipinaalala ng BFP. Mga mamimili binalaan sa mga peking produkto. Mayamang kultura ng Abel sa La Union ibinida sa isang fashion show. Pambato ng Baguio City sa Miss Universe Philippines 2023 kilalanin. At iba't ibang pista sa Ilocos Norte, tampok sa pagdiriwang ng Tanok ni Ilocano. Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Itinuro ng Bureau of Fire Protection ang kalagahan ng fire safety sa mga mag-aaral kasabay ng pagsisimula ng Fire Prevention Month ngayong Marso. Ilang tips sa ano ang dapat gawin kapag may sunog, alamin kay Charles Limon. Aligagang nagsitakbuhan ang mga mag-aaral ng Kias Elementary School sa Baguio City. Ito'y matapos sumiklab ang sunog sa isang silid ng paaralan. Ang mga guro at mag-aaral nag-evacuate sa covered court para sa kaligtasan. Bawat section, tiniyak na walang mag-aaral na nawawala at ligtas ang lahat. Isa lamang ito sa mga senaryo na pinaghahandaan ng paaralan sa pagdaraos ng kanilang taunang fire at earthquake drill. Na namin actually yung kung paano ang fire drill dito sa school, napaka-importante po nito. Isa po siya sa mga gaps na kailangan pong paghandaan din po. Ayan. Kasi hindi po natin alam kung kailan po nangyayari kasi yung apoy. Pwede po kasi mangyari siya dito sa school o kaya po sa bahay. Itinuro ng Bureau of Fire Protection ang mga peligrong dulot ng apoy at kung ano ang gagawin kapag may sunog. Sunog. Okay, kung sa harap naman, ganito. Mag-roll tayo sa harap. Okay? So kung sa side, i-roll natin na ganyan. Maganda na at the young age, matutunan nila ang fire safety para ma-inculcate sa mind nila na habang lumalaki sila, alam nila kung ano ang gagawin nila pag nagkaroon ng sunog. Isa sa mga nanguna sa evacuation ang mga grade 5 class presidents na sina Empress Glee at Art. Nakakatulong po sa amin yung mga natuturo po nila. In case po na magkasunog po, ma-a-apply po namin. Pwede po kasing makaligtas po ng isang buhay po. Delikado. So make sure na always na reliable na fire extinguisher. So kailangan na kita na green. And then, dahil ito yung hose na, kita ka ng lahat na Britain suna. Ang Britain. And then, dapat awan iti, alawak na. Dito yung bottom. Yan, gusto may isang karuso na kailangan na ilibig na yan. At least 1 foot to the ground. Okay, so let me engage. Pero highlight ng aktibidad ay ang pagtuturo ng paggamit ng fire extinguisher. Ito sa fuel, hindi sa flame. Okay, sa fuel mismo kung ano yung nasunog. Okay, and then, At kung papaano apulahin ang isang nagliliyab na LPG tank. Isa kasi ito sa mga peligrosong bagay sa loob ng bahay kapag napabayaan o hindi ginamit ng maayos. Yan. Yung LPG naman, hindi po yan basta-basta sasabog. Unless na naluto siya, kasi meron tayong tinatawag na bleed. Pag naluto siya, for some time, doon siya pwedeng sumabog. Parang mag-weaken yung mga connections sa tangke, doon sabog yung tangke.
Gamit ang basang pamunas o basahan, agad na naapula ang apoy. O kaya, maaring gamitin ang fire extinguisher na sinubukan ng gurong si Randy. Sir, siguro masaya and confident. At least alam na namin kung anong ginagawa namin with those basic skills na tinuro ko sa amin. Ang nasabing aktibidad ay parte pa rin ng tuloy-tuloy na kampanya ng BFP sa fire prevention at matiyak ang kaligtasan ng pamayanan mula sa sunog. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinaalalahanan muli ng mga otoridad ang mga mamimili na maging maingat sa mga binibiling produkto lalo na't naglipana na ang mga peke at imitasyon. Narito ang balita. Naabutan naming namimili sa black market si Jenny. Malayo raw na mas mura ang presyo ng mga ibinibenta dito kung ikukumpara sa mga mall. Pero ni minsan, hindi raw siya bumili ng mga produktong para sa kutis at katawan. Siyempre, baka may fake, baka may side effect po. Ayon sa tinderang si Rose, imported daw ang kanilang mga ibinibenta dito. Yung mga, mga goods, pabango, ganun. Paalala ng DTI Baguio Benguet, dapat maging maselan ang mga mamimili sa pagbili ng anumang produkto, lalo na't naglipa na ang mga peke at imitasyon ng mga ito. Part of our advocacy is to see to it na as consumers, we will get the value of our money. Example, ang isang nabili na fake is, ito talagang fake yan, are electronic products. There's the danger na baka mag-cause ito ng sunog. Okay? You mentioned about cosmetics. Kung cosmetics naman ito, well, those are made of chemicals. So, yung effect po niya sa ating kalusugan. Para makasigurado, maaari raw hingan ng kaukulang dokumento ang mga nagbebenta. They make sure also that they have a copy of the ISIS certificate or PIS certificate. Okay, para lang iwas, what do you call that? Iwas disturbo ng oras. Okay? Kasi pagpunta namin doon at wala kaming nakita, we have to require them. Okay? So kung wala, we will require them to present here in the office. So maabala din talaga sila. So as a retailer, responsibility po nila na secure yung mga documents po na yon. Maaari naman daw lumapit ang mga consumers sa DTI sakaling may nabiling produktong pinaghihinala ang peke. Kailangan lamang nilang dalhin ang produkto at magpasa ng complaint bago ito imbestigahan ng mga otoridad. Dagdag naman ng Food and Drug Administration, bukas ang kanilang online site para sa mga nais i-check kung FDA-approve ang mga produkto. Makikita rin sa site ang mga produktong may naglipanan ng mga imitations. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bagamat naging mapayapa ang selebrasyon ng Panagbanga 2023, 2 minor de edad ang nasangkot at nasaksak dahil sa gulo ng 2 grupo ng mga estudyante kahapon. Narito ang balita. Taliwas sa mga nagdaang selebrasyon ng Panagbanga kung saan talamak ang mga krimen gaya ng pandurukot, ngayong taon, wala ni isang naitalang kaso. Minomonitor kasi natin is yung ang tawag doon, 8 focus crimes. Ito yung mga theft, homicide, murder, and the like. Yung mga heinous crime, crime against person and properties. Yun ang minomonitor natin kasi mga indicator yan ng peace and order situation sa isang lugar. And we recorded sa 2 days na yun, wala tayong 8 focus crime. Malaking tulong daw ang buong araw na pagbabantay ng mga pulis. Initially, yung assessment natin sa aktibidad na ito at walang major or significant na nangyari. At maayos, maganda yung deployment ng mga tao, ng tropa na in-implement ng Task Group Baguio at saka ng Task Group Benguet.
Pero kahapon, 3 minor de edad ang nasangkot sa insidente ng saksakan sa Bureau of Plant Industry Compound sa Crescencia Village. Merong 2 grupo ng estudyante, puro minor ang mga ito, mga grade 7, 8, mga ganon. Tapos parang meron silang old grads. Tapos nagpangabot sila doon sa labas ng school, sa BPI. Yung isang grupo, inatak yung 3, tapos binugbog, parang nawala ng malay yung isa. Habang kasalukuyan yung away, accordingly may nalaglag na kutsilyo. Kinuha nung isa, sinaksak doon sa kaaway na grupo. Bali, ang nasaksak is 2. Parang itong isa, hindi mo ma-determine kung tama ng bato o ano yung dahilan bakit humandusay siya. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang investigasyon ng Station 2 sa insidente. Nag-ikot na rin sila sa paligid ng paaralan kung saan nag-aaral ang mga kasangkot. Nasa maayos ng kondisyon ang 3 estudyante at nasa pangangalaga na ng DSWD. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, madiskarteng beauty queen na pambato ng lungsod ng Baguio sa Miss Universe Philippines 2023 ating kilalanin. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kilalanin naman natin ang madiskarteng beauty queen na pambato ng Baguio City sa Miss Universe Philippines 2023. Ang kanyang kwento ng pagpupursige, alamin kay Charles Limon. Elegante at kumpiyansang pumarada si Miss Baguio 2022 Krishna Gravides sa Panagbanga Grand Float Parade. Lulan siya ng Phoenix-inspired float ng pamahalang lungsod ng Baguio. After 3 years, it symbolizes that we were able to rise up from the pandemic, and I'm so happy to be part of yesterday's celebration of our Panagbanga Festival. And matapos ang makulay na parada at pagkapanalo sa Miss Baguio 2022, naghahanda naman siya ngayon sa pagsabak sa Miss Universe Philippines 2023. Isa kasi siya sa mga nakapasok sa top 40 ng Patimpalak. wala po talaga akong expectations. Ang sabi ko, I will just be there to show who I am and to bring Baguio. And now that I am a part of top 40, sobrang excited ako kasi I have the support of the whole city, especially our government and our mayor. Baon niya sa pagsali ang pagiging madiskarte at independent sa buhay. Sa edad na 14, natuto na siyang magbanat ng buto. Noong 17 anyos na siya, namasukan siyang food service crew at noong nagpandemya, pinasok niya
ang online selling ng mga ukay-ukay at ngayon bilang isang social manager ng isang kumpanya. Kaya dito niya ibinase ang kanyang advokasya mula sa ilang taong pagtatrabaho at pagpupursigi sa buhay. I want to empower the youth to be more creative, especially here in Baguio. We are evident that we are creative, right? So I want to empower the youth to unleash their full potential through my advocacy. Actually, I established a campaign and a foundation called Color the World with Kindness. So my beneficiaries would be mainly the youth. Ikinatuwa naman niya ang pagbubukas ng patimpalak sa mga misis at mga ina. I believe that women are not limited because they have children. Kami mga babae, hindi kami limited sa mga experiences namin. And I know that we can withstand all the sacrifices, all the shortcomings, and I know that we can empower others. Tubong Santiago, Ilocos Sur din ang kanyang ama, habang ang kanyang ina ay tubong Baguio. Taong 2019, nasungkit niya ang titulong Miss Japan Tobacco International sa Tobacco Festival ng Candon, Ilocos Sur. Kahit abala ito sa paghahanda, tiniyak pa rin niyang hindi niya napapabayaan ang kanyang pag-aaral. Sa ngayon, kumukuha siya ng kursong Civil Engineering sa University of Northern Philippines. Kahapon, tumulak na siya sa Manila para sa kanyang training at paghahanda sa patimpalak. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ipinida sa pre-pageant ng mga kalahok ng mutya ng La Union ang mayamang kultura ng pag-aabel sa probinsya. Magbabalita Jose Robert Inventor. Nagtapat-tapat sa entablado ang 20 kandidata ng Mutyati La Union 2023. Ito'y sa pagdaraos ng pre-pageant sa Agora Event Center sa San Fernando, La Union noong linggo. Dito, ibinida ng mga kandidata ang kanilang natatanging galing sa talent portion. May kumanta, may nag-magic, may sumayaw, at nagpamalas ng kanilang kultura. Pero lalo pang nagbigay aliw ang pre-pageant nang magpasiklaban ang mga kandidata suot ang mga damit na gawa sa abel. Higit 30 disenyo ang inirampa ng mga kandidata at iba pang modelo na dinisenyo ni Urjan de la Serna. Being the first lady governor of the province, I wanted our pageant to be so much more. Pageants have always been a platform for our dear ladies, not just in the Philippines, but the entire world po, no, to showcase their beauty, their brains, and their talents. But more than that, I want our pageants here in La Union to be more. I want it to be a place where our candidates will be able to showcase as well their advocacies and their purpose for our dear province. Nakatagda namang koronahan ang Mutyati La Union 2023 sa ika-2 ng Marso. Diyos unay, tiagina, may God bless us all, and God bless our fair La Union. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Noong February 8, merong desisyon ang Korte Suprema which is very important to the protection of our youth, our women. At ang sabi dito yung mga incestuous fathers have no place in Philippine society. This is a case where yung tatay mismo raped her daughter multiple times, no? And ang sabi dito ng ating Korte Suprema, hindi katanggap-tanggap ang mga ganitong aksyon dito sa ating bansa. And kulang na lang tawagin demonyo ang tatay na ito. At because the daughter was minor at the time of the commission of the rape, ito ay ginawang qualified rape at ito ay binigyan ng reclusion perpetua. Ang important message dito yung mga nangyayari sa ating paligid where incest is being committed,
has no place in our Philippine society. Susunod, iba't ibang pista sa Ilocos Norte tampok sa pagdiriwang ng Tan-ok ni Ilocano. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Ibinida ng iba't ibang bayan at syudad sa Ilocos Norte ang kanilang mayamang kultura sa Tan-ok ni Ilocano. Magbabalik sa report, Jose Robert Inventor. Buhay na buhay ang sining at tradisyon ng probinsya ng Ilocos Norte sa pagdiriwang nila ng Tan-ok ni Ilocano noong Biyernes. Nagpasiklaban dito ang iba't ibang bayan ng probinsya, bitbit ang kani-kanilang mga piyesta. Let us honor our past, revel in the present, and look forward to our future with more promise and hope than ever before. 21 bayan at 2 syudad ang lumahok. Isa sa mga nagpakitang gilas dito ang bayan ng Purimao ng kanilang Dinaklisan Festival. Tungkol ito sa mga mangingisda at ang masaganang yamang dagat ng bayan. Ang Lawag City naman, ipinakita ang mayamang kultura at pagtutulungan ng mga residente ng lungsod sa kanilang Pamulinawan Festival. Tila nagbalik tanaw naman sa kasaysayan ang mga kalahok ng Paway sa kanilang Guling-Guling Festival. Isa ito sa mga pinakamatandang pista sa probinsya na sinimulan noong 16th century. Ito'y tungkol sa masayang pagdiriwang ng bayan bago magsimula ang Kwaresma. Dumalo sa nasabing pagdiriwang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. It is always with great pleasure that we see the different municipalities and cities of Ilocos Norte coming together in one grand event to showcase with pride, with vigor, our history and our cultural heritage. Tinanghal na kampyon ang bayan ng Purimao habang second place naman ang bayan ng Karasi. Nasungkit naman ng Batak City ang third place at nasa fourth place naman ang Adams. Ang Tan-ok ni Ilocano ay unang ipinagdiwang taong 2011 upang patatagin ang mayamang kultura at pagkakakilanlan ng mga Ilocano. Idirdirimi ti kinatan-ok ken kinadadatlag mo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.